Ayan, uh, isang mapagpalang araw sa lahat mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang WFW, sa ating mga kabisnes at sa mga ka-papi sa mampanig ng mundo. Ayan, good morning. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Bueno mga idol, ako po si Taong Galas sa araw na ito. Isang panibagong reaction video na naman ang ating gagawin pero kung bago ka lang sa aking tahanan, ayan, healing sana ako. Pindutin ang subscribe button at bell button para maging updated ka sa ating mga reaction video at isama natin ang Kabusiness Family, uh, Kabusiness Official at si Papa Dins. Ito. Malaking katanungan ngayon mga idol ang uh, namumutawi sa ating isipan kung ito na nga po ba ang huling pagkakataon na masisilayan natin si Kayla sa pagbablog. Kasi nga po, uh, itong pagpunta ni Papa Dins ay sinabi ni Papa Dins na tila yan na ang pinakahuling vlog. Dahil uh, hindi pumayag si Kayla na sumama sa kanila. At sa, sa, sa punto nga po ng pagbablog mga idol ay uh, parang gano'n na nga sapagkat pagkata uh, nag-extend na po ng pasasalamat ang nanay ni Kayla, ano po si Kayla uh, at si Papa Dins. Pero sabi pa man niya ay uh, hindi din nagsasara ang inyong pintuan kung sakali ng mga, uh, mga ilangan ng tulong si Kayla. Ang akin lang mga idol, Marami po akong mga, mula po noon ay marami yun akong mga nakitang uh, mga bagay-bagay na ipinagtaka ko. Kasi hindi natin maisasantabi na malaki ang naging papel ni Papa Dins ng kabisnes uh, ni kabisnes para po sa kagalingan ni Kayla. Dahil uh, malaki ang pinagbago ni Kayla mula po nung unang nakita sila, nakita sila ni Papa Dins hanggang sa kasalukuyan. Malaki po ang pinagbago ni Kayla. Marahil kung hindi sila nakita ni Papa Dines, baka po uh, kung saan na si Kayla pulutin sa ngayon. Ano po? Ito po ay hindi panunumbat, kundi ito po ay pinapakita lang natin mga idol, yung pong mga na, mga sequence ano po of events na nangyari sa buhay ni Kayla. Ang akin pong pinagtaka ay ito nga pong mula nung nakapasok siya, nakapasok siya sa kanyang trabaho ay hindi na po siya pumayag na bumalik sa kabisnes. Kaya ho, hindi mawari sa akin, mga idol, tulungan nyo ako ano po, sa pag-aanalisa. Hindi kaya mayroon talagang nag-uudyok sa loob kay Kayla para umiwas sa kabisnes. Or, isa din sa aking nakikita, kung atin pong matatandaan noon, ay kumontra yung ilang mga kamag-anak nila kaila ano po patungkol po sa uh, pagtatandim uh, ni Bong at Kaila. So marami po ang uh, kumontra kabilang doon ang mga kamag-anak nila. Uh, ang sa akin lang hindi kaya nakikwentuhan si Kaila o nabigyan ng advice ng kanyang mga kamag-anak at na, na sinunod niya ito. So ito po mga idol ay pawang mga spekulasyon lamang hangga't hindi pa tayo uh, nakakakuha ano po ng uh, konkretong uh, batayan at mga pruweba. Kasi ang nakakapagtaka sa kabila ng lahat na gumaling siya ay bakit umayaw siya? Or isa din kaya sa dahilan is natatakot uli si Kayla na bumalik sa doktor dahil ayaw niyang matusukan. Yun po yung ano ano. Kaya lang, ang nakapagtataka mga idol, kung inyo pong mapansin yung pong takbo ng usapan, mayroon pong nabanggit si Kayla na sensitibong sinabi, di po ba? Di ba sabi niya, yung, sabi niya, hindi kaya magagalit sila, Mrs. Kabusiness, Mrs. Ka, business kung may ginagawa, yung patungkol daw sa ginagawa ng mag-aasawa. Kaya nga nagtaka si Papa Dins, sinabi ni Papa Dins, may nangyari ba sa inyo? You no? Know? So, iyan ay isa sa mga mga malalaking question. Ang sa akin lang, mga idol, sana, sana, ditong pag-alis o pag-iwas pag ni Kayla sa kabisnes at itong uh, sinabi ni Papa Dennis na pansamantala ay hindi mo na siya makikita, hindi na siya ibablog. Sana lang, samahan natin ng panalangin na wala sanang mangyari kay Kayla. Kasi nakakalungkot isipin na kung babalik si Kayla sa kanyang pinagmulan, lahat ay guguho, sayang po ang lahat. Di ho ba? Ano nga ba at bakit nangyari doon kay Kayla ang ganitong pangyayari? depress Na na-stress siya dahil sa larangan ng pag-ibig. Ngayon, kaya ko sinasabi mga idol na baka doon, dahil sinasabi niya may mayroon siyang, mayroon siyang uh, kasama, mayroon siyang uh, uh, manliligaw doon sa loob. Ito yung sinasabi kong o pinupunto ko na baka naman, baka itong, mga, itong manliligaw niya ay mayroon na silang malalim na relasyon. Sa akin, ang payo ko dito ay kailangan alamin na po ito ng nanay ni Kayla. Bilang nanay, kailangan niyang alamin yan. Kailangan siyang magtanong doon sa tinagtatrabahuan ni Kayla. Kailangan niyang makita yung tinutukoy na lalaki para sa ganun ay malaman niya, ma-assist niya kung ano ang klase ng pagkataon ng lalaki. Sa lalaki po na nag, uh, sinabing manliligaw, sa manliligaw po ni Kayla, sana naman ay wag mo sanang saktan si Kayla. Kasi kawawa po, kawawa po ang isang Kayla kung mauulit na naman po ang kanyang karanasan. Na ano ako ha, na medyo na-alarma ako at medyo kinabahan mga idol doon sa tinuturan niya kay Papa Dins. Oo. Di po ba kung atin pong re-reviewin mga idol yung kanyang sinabi doon, na panood niyo po ba yan yun? Panoorin niyo po ng kompleto mga idol ha, yung pong huling vlog ni, ni Papa Dens. Nabanggit po niya yun. Na nag-isip ako. Mayroon na nga bang nangyari sa kanila? Yun ang, yung ang mga ano ko eh. Kasi, siyempre, nakikita natin na hindi pa gaanong istibol ang pag-iisip ni Kayla. Kaya nga, nag-undergo uh, pa siya sa proseso ng pagpapagaling. Paano na lamang kung samantalahin na naman itong kanyang sitwasyon ng kanyang kamalayan, ng kanyang kaisipan? <coughs> Kaya sinasabi ko, mga idol, sa puntong ito, nararapat lamang na gumawa na ng intervention ang nanay, Maki, makialam bilang nanay. Bilang nanay ay kailangan niyang umaksyon. Hanggat hindi natin nalalaman kung ano ang tunay na kalagayan at sitwasyon ni Kayla doon sa loob at uh, yung ano yung yung sinasabi niyang manliligaw dahil hindi naman natin nakikita ay eh, patuloy tayong ma mag, uh, mag uh, mga mga nga pa, mga idol. Ang wala naman tayong ibang punto di ba dahil nakilala natin si Kayla. Katulad nila ka business, ang kapakanan ni Kayla ang kailangan. Kaya nga lang uh, dahil sa tinuturan ni, ni Papa Dins na wala na, ito, yun na yung huling pagbablog niya sa kanya. So, yun po ang nakakatakot. Magpaganong pa man, kaya natin ginawa itong reaksyon ay para naman sa, kaya, sa nanay ni Kayla, ano po, or sa kanilang mga kamag-anak, kung sakali man, alamin nila ng kalagayan, huwag nilang hayaan na manumbalik po si Kayla. Kung hindi na po siya mabablog ni Papa Dins, kung hindi na po siya di uh, hindi natin alam no kung mag-extend man ng tulong or whatever. Eh, hindi natin alam. Pero kaya ho natin i-vlog ito dahil nakakapanghinayang. Kaya po tayo gumagawa ng reaksyon dahil nakakapanghinayang po ang isang kaila na bumalik sa sitwasyon niya. Nandyan na po siya sa proseso ng pagbabago ng kanyang uh, antas ng pag-iisip. Nandyan na po sa proseso ng pagpapagaling. Kaya lamang, ang duda ko, mayroon talagang intervention doon sa proseso na yan. Mayroong mga taong nanghihimasok para uh, pasukin ang kanyang kaisipan kung kaya't nagbabago ang kanyang isip. Nagbabago ang kanyang isip. Sana po, Kaila, kahit pa pano, makinig ka naman. Mawala ka man sa kabusiness, pangalagaan mo pa rin ang iyong sarili. Sa nanay ni Kaila, sana po, mahalin ninyo ang inyong anak. At this time, Masigit ninyong bantayan, alamin kung ano ang nangyayari. Ano nga ba ang nangyayari sa kanya? Kilalanin ninyo ang sinasabing manliligaw dahil baka may malalim na rason kung bakit. At naniniwala talaga ako na ito ang pinakamalalim na rason kung bakit ayaw na ni Kayla sa ka -business. Kasi kung dati uh, excited siya, di po ba masaya siya, bakit doon na siya naging excited sa kanyang pinagtatrabahoan? Kayo mga idol, ano po ang inyong analisis? Ano po ang inyong pananaw? sa sitwasyong ito ni Kayla. Magpaganom maman mga idol, bago ko po tapusin ang, uh, ang vlog na ito, tayo po ay taus-pusang nagpapasalamat kay Papa din sa kanyang pagtsatsaga sa mga kagwang, sa kanilang pagpupursigi na mat uh, matuntun ang bahay ni Kayla uh, mula pa nung umpisa at kay Papa din sa kanyang pagpupursigi na mabigyan at maibalik mai ang kamalayan at pag-iisip ni Kayla. Ngunit, hindi natin hawak ang bola sapagkat si kaila pa rin po ang may desisyon ng lahat. Inyo po mga idol, hanggang dito na lamang po itong ating quick reaction. Ako po si Taong Gala. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan i-follow ang ating uh, uh, channel. At syempre, ang tatlong kagwang po mga idol, ano po, may channel din po sila. Uh, kagwang Bay Papaya, Kagwang Intoy Official, Kagwang Buknoy. At uh, isama na rin po natin, siyempre, Kabisnes, Papadins, and ang ka-business family. Huwag din natin kalimutan mga idol ang ating magigiting ng mga reactors na syempre, sina Anime Reactors TV, Analisa Reality Vlog. Kasama na rin po dyan mga idol, Kalingap Torak, uh, si Katangay PLC, Almenda Mix Vlog, Enday Ukray, uh, Kamix, uh, Mumplers Channel, uh, kasama po doon. So, uh, Hanggang sa susunod po na reaction mga idol. Ito po naman ay follow up reaction lang para po kay Kayla. Again, sana kayo na. Tuloy-tuloy na ang iyong pagbabago kahit hindi ka. So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Ayan po ay uh, ng ka-business official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.